Ito nga, ah, ito ang issue ngayon. Uh, ano ang sagot ng Rappler? Kinig. Nang... Yung SEC binabawi na ang lisensya ng Rappler at hindi na sila pwede mag-operate. Kawawa. Ito nga, ah, ito ang issue ngayon. Uh, ano ang sagot ng Rappler? Kinig. Ng news site na Rappler. Hindi daw kasi nito naitama ang umano'y mga paglabag noon kaugnay sa foreign ownership ng mass media sa bansa. Ang Rappler, iaapila raw ang desisyon. Okay, eto ha. Ito try ko explain hanggat sa kaya ng aking uh, nalalaman, okay? Ang issue dito ay bawal magmamay o magkaroon ng part ang isang foreign Uh, magkaroon ng ownership sa isang media ek ek oh, uh, ha okay ngayon nag-issue daw ang ano ng PDR ha ang Rappler dito sa Omidyar sa madaling salita yung Omidyar ay foreign entity ha? foreign ano siya So, hindi siya Filipino. So, ito po ang pinagtatalunan dito. Okay? Ha? Ang point ng Rappler ay sasagutin natin isa-isa. Yung timing daw, bakit parang ganon? Inaharas sila. Karapatan daw nila yon. Meron pa akong nakita balita ha, na ito raw ay... At sinabi rin kanina dito sa GMA at sinabi rin sa Rappler na binalik na idinonate na yung PDR sa mga Filipino ang bait, di ba? Okay. Ang kine-question ng SEC eh, yung sa SEC naman, ha? Yung sa SEC, ang point nila dati na ito. Na ngayon lang na-approve at yung pagpasa ng PDR sa mga Filipinos ay questionable. Eh. Ah ang pinaka pag-uusapang issue dito, syempre may nagsasabi na magkaibang magkaiba sila ng facts. no? Meron daw foreign ownership ang Rappler, sinasabi nila wala, no? Pero lumabas din sa kanilang balita, eh paki-check nyo na lang, ha? Na ibinigay eh, na nga naman sa Pilipino. I-donate na eh, lumabas din naman dito. Pero the fact na i-donate mo, yung PDR, Ibig sabihin po noon, meron nga. 'Di ba? Kasi nung nasita sila, ang ginawa, hindi nga rin natin alam. Ako po hindi nagbibintang sa Rappler, pero hindi rin natin alam totoo nga bang dinonate yung PDRs ng ng Omijar dinonate sa Pilipino. Nagigets nyo, hindi rin natin alam kung totoo nga ba or dami yun. Hindi po natin sila pinagbibintangan but it happens. Alam naman po natin yan. Hindi lang dito sa Rappler. Okay? Pero the fact na nag-denonate doon, ibig sabihin, aba meron nga. May, Mer meron ng, meron ng omidyar. Di ba? So, merong parte. At sinasabi, dun sa, sa kasulatan, binanggit kanina na pagka merong mga mahalalagang desisyon, kailangan magpaalam ang Rappler sa omidyar. Naibig ibig sabihin may control ang omidyar sa Rappler na hindi dapat pwede. Bawal yon Ang foreign ownership o ang foreign ay wala dapat control sa media. Naiintindihan po natin. So ganito po ang nangyari. Yun ang nangyari. Merong ebidensya ang Comelec. Sila naman ang sinabi nila, pinasa na nila nasa ano na, nasa mga Filipinos na. Dinonate na nga daw. Yan. So jaan ngayon iikot ang bola. Ah. Sino ngayon ang papanigan, iaakit na to, pwede naman sila mag sa Court of Appeals. Ah, yun titingnan natin kung sino ang papanigan ng Court of Appeals, kung eto ba talaga ay may foreign ownership or wala, may nilabag ba silang batas o wala. 'Di ba? So yun yung mga uh, parating na aabangan natin dito. No? Tapos, sagutin ko na sinasabi nila na kailangan daw ipaglaban nila ang kanilang karapatan. I agree with you. Kailangan nyo ipaglaban ninyo yung karapatan at ginagawa lang dang, daw itong form of harassment. No? Ng gobyerno, ha? in short, inaano nila dito yung gobyerno ni PRRD. Okay? Lumabas din sa kabilang balita na dahil inaano nila si PRRD patungkol dito sa human rights, human rights. Okay? Eto naman po din ang sa akin. May point kayo dyan. Medyo questionable yung timing. Ha? At posibleng, oo, oo, posibleng hindi. Hindi ko masagot, ha? Hindi natin alam kung this is a form of harassment kay PRRD or hindi. Pero hindi rin ba kaya? Nagtatanong lang din po tayo sa Rappler. Hindi rin kaya ginagamit nyo rin yung pagkamedia nyo to, as a form of harassment to PRRD. Kasi, tanong lang naman po, ting, ibisitahin nyo yung channel nila. For the past few days, wala na silang ginawang diniscuss doon, kundi human rights, human rights, human rights. Papapasukin yung ICC, kailangan ICC, ICC. Ginagawa ba ng iba yon? Bal balance lang po tayo. Hindi natin kinakampiyan si PRRD. Kaya nga sabi ko, medyo para sa akin questionable rin yung timing eh. Ah, pero baka rin ginagawa form of harassment. Meron kayo ba? In, in pina-practice nyo ba yung what you preach? Hindi ba, hindi rin ba kayo? Baka naman kasi ganun din ang tingin ng administrasyong Duterte, ginagamit nyo rin yung pagka-media niyo as a form of harassment to them. Hindi rin kaya ganun ang iniisip ng administrasyon nila. Hindi kaya ganun din ang iniisip. Hindi ko po sinasali si PRRD dito, di pero hindi kaya posible ganun din. Hindi kaya ang tingin nila sa inyo ay takot kayo sa sarili ninyong multo. It's, it's it's just a question po. Global ratings ni Pangulong Rodrigo Duterte noong March 2022 batay sa Pulse Asia Research Survey. Sa inilabas na datos ng Pulse Asia, napanatili ng punong ehekutibo ang mataas nitong performance ratings mula September 2016 hanggang March 2022 o sa loob ng anim na taon. Isang beses lamang na itala na mas mababa sa 70% ang ratings nito o 64% approval rating sa performance ng pangulo noong September 2021. Pinakamataas naman ang 91% approval ratings noong September at November 2020. Kumpara sa mga naunang presidente sa kanya, higit na mas mataas ang approval ratings ni Pangulong Duterte kahit nasa panahong pababa na ito sa pwesto. Si dating Pangulong Joseph Estrada, 45% ang performance rating sa huling bahagi ng paglilingkod. 16% naman si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. 45% naman si dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III. Ah, makinig, Rappler. <laughs> Ato parang ano to, chicken and egg. Ha? Chicken and egg. Ano bang nauna, chicken or egg? <laughs> hindi natin alam, ha, di ba? Pero kahapon, sinasabi ko na sa inyo na mataas ang trust rating ni President Duterte. At kung hindi ako yung nagkakamali, ha, sinabi ko na siya lang ang bababang presidente na mataas pa rin ang trust rating. Siya lang, sa kanya lang nangyari yon. Ah. Ngayon, tapos lumabas na yung balita, may numbers na. So may katunayan. Oh. Ah. Ka alam mo kasi, kahit hindi mo alam yung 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 data, yung exact numbers. Dito pa lang malalaman mo mataas ang trust rating ni President Duterte. Una, nung campaign period, ang boses niya malakas pa rin. Pag meron siyang sasabihin, tao nakikinig. Nagaantay ng endorsement kay President Duterte. Although hindi siya nag-endorse, malaking bagay yung endorsement niya don pa kita mo ang trust rating, ang influence nung tao, yung influence ni si PRRD mataas pa rin. Kasi kung mababa ang ang influence niya, hindi na issue kung endorse ka ng president or hindi. Unlike yung previews, mga previews ha, ah, lahat ng inendorso ng presidente talo. Bakit? Wala na silang tiwala dun sa mga palabas na presidente. Wala eh. Wala na. Wala. In short, nawala yung influence ng tao. Kaya ito po ang sinasabi ko sa inyo, this could happen now or this could happen again. Wait lang po tayo. Sa ngayon kasi malakas talaga ang influence ni President Marcos. I agree. I I agree completely 1000%. Pero after 6 years, hindi natin alam kung malakas pa siya. Depende yan sa performance kung malakas pa rin ang influence niya. Kaya nga, although ayaw natin bumagsak ang administrasyong Marcos, antay lang tayo. Kasi nagbabago talaga ang Pilipino. Ha? Ang Pilipino, mabilis makalimot at mabilis magbago. Nakalimutan na nga nila yung martial Nakalimutan na nila yung ginawa ng tatay. Wala na eh. Dati talagang parang pag sinabing Marcos, iyo. Oh. Ngayon pag sinabing Marcos, <laughs> Go. Nakita nyo ang layo? Ah. Pero, iba ngayon. Iba after six months. Tandaan nyo itong sinabi ko. Pwedeng tumaas pa rating ni Marcos or pwedeng bumaba. Kayo na lang humula kung bababa o tataas. Depende yan sa performance.